pwede mong ikwento sa amin kung ano yung pinagdaanan niyo ni Mrs. Sir at humantong po kayo sa ganyan, sir? Siya, nag-umpisa uminom siya. Sinasaway ko na siya. Tapos, nung nakatalikod yung cellphone, inarap niya sa kanya, ganun na lang nangyari. Tapos, ipakita ko pa sa'yo. Sinasabi mo, sabi sa akin. Ah, so parang siya pa yung naghamon? O, naghamon. Okay. Wag, sabi ko. Di nagising na yung mga anak ko namin. O, ganun na lang nangyari. Kaya, nakikiusap ako sa kanya na tigilan na yung mga ganyan na ano, kalukuhan. Mas mabuti na lang umuwi. Okay. Para buo na yung pamilya namin. Ayaw ko nang ano kasi. Ayaw ko nang dumating na ganito. Tapos, siya pang naghamon na. Pumunta ako rito. Ah, so parang ano, ang gusto pa ni Mother is magkaharap-harap po kayo dito sa tanggapan ni Idol. Oo, magsubukan na tayo, sabi niya. Hindi niya alam, nakasit up na sa video. Sir Joel, meron na kayong idea or talagang naman napaghihinalaan mo na lang na meron ng iba si Missy sa Dubai? Mga sumblero, nung lumipat siya, siyempre maliit lang yung sahod niya. Bakit siya hihiwalay ng isang kwarto? Okay. Tapos nandoon yung mga lahat ng mga gamit. Lahat ng mga gamit, nung lumipat, siya nang magpaupawahan ang sinasabi niya. Opo. Pati yung sombrero, nakasama. Talong sombrero, nakasama, suot pa yung lalaki. Ano ba yung laro lang na binili yung ano, sombrero, tapos nakasama yung lalaki? Habang tinatanong ko, ito inamin niya. Tapos inamon niya ako na, hapakita na, ilalantan. Sir, isang beses po ba to o maraming beses maraming na talaga ganyan beses si na, Mrs.? Yun nga, maraming beses na. Ako, maano lang yung ano ko kasi mula inasawa ko yung pinaglabang ko talaga. Simula nung nandito siya sa Pinas, meron na. Pagdating po sa Dubai, meron pa ulit. Siya ang nag-aamin sa akin, pero wala. Parang ano ko lang. Kayo po ba'y nananakit? Hindi, ma'am. Kayo po ba'y may bisyo? Bisyo ko lang, ma'am. Sigarilyo, alak, ganun lang. Okay. Kayo po ba'y sugarol? Noon, ma'am. Sugarol ako, pero tinigilan ko yan kasi diyan ako bumagsak. Babaero, sir? Hindi, ma'am. Okay. Ma'am Bebelin, bakit kanina pa po kayo natawa? Ano pong nakakatawa, ma'am? Natatawa ko sa sinabi niya. Ang amo-amo, ah. Masakit tulong, ang amo-amo. Yung doon sa sinabi niya, na sitap niya sa video, hindi ako nakakatulog. Mula nung na-cancel ako, saka gusto ko matulog, minum ako ng isang Red Horse. Doon ako sa loob. Tapos, lumabas yung lalaki na kasama ko dito. Doon sa taas, nakatira. Sabi niya, oh, yun na yung lalaki mo, dumating na. Ganun na sabi-sabi ng lalaki ko. Hanggang pagkaubos ko ng Red Horse, hindi pa rin mantigil. Pistik ka, lalaki ko. O sige, yung pinakita niya na video, or picho ba yun, nakabra ko? Nakabra ang panty, ma'am. Lubad yes ko yung damit ko. Yan yung lubad ko. Lumapit ako dun sa lalaki, ito yung sabi mo na lalaki ko? Sabi ko, hindi man ako napapansin ng lalaki kasi busy sa cellphone. Ito yung lalaki ko? Sabi ko, ganyan. Piharap ko yung video. Tapos nangangawa na, tinawag yung mga anak namin. Eh, tingnan si mami nyo. Sabihin nyo, magdamit. Ma'am Bebelin, sino yung lalaki doon? Ito po, tulog pa sila eh. Sabi niya nga talaga. Ang init-init eh. Hindi yung pa eh. Bakit ma'am nasa isang bahay kayo, ma'am? Bakit nasa isang bahay po kayo? Hindi pwede mag-ingay. Tsaka hindi pwede mag-isturbo kasi nga. Ah, mga tenant. Mga tenant niyo yan, ma'am. Ito po yung higaan ko po. Okay. Ito. Dito ako nakatira. Tsaka may bakanti pa dito. Ito, isang negreta. Ganyan din. Tulog pa ata. Wala dito. Okay. So in short. Tulog pa siya. Okay. Tapos, yung isa naman na may-ari. Mm-hmm. Yung kukong nandito. House ayan, tour. Oh. May pa-house tour si ma'am. Tulog pa sila. Sabi niya, dito po ako nakatira. Okay, sige, at tapos, ganito. So Ma'am Bebelin, na po yun, nandito ako nakuupo, okay. Nagiinom, kasi stress na ako sa kakasabi niya, araw-araw. Araw-araw, naka-video call kami hanggang pagkai. Kahit ng kilos ko na hadal-dal ako sa cellphone. Sabi na lalaki ko. Okay, so in short, Ma'am Bebelin, hindi mo dito talaga hinubad kalala yung damit siya ko. Dito ako nakuupo, hinubad ko yung damit ko. Tapos, sige nga, hinamon pa ako, sige. Ma'am Bebelin, oh. So in short, wala kayong relasyon ng lalaki? Ay, naku. Sana nga, mayroon na nga eh. Nasaan na ako dyan? Pisti yan?
Oo, pero madam, kasi hindi rin maganda. Stay na ako, wala lang akong visa dito. Hindi rin maganda no, na nagbabrat pantik at meron ka palang mga tenant na lalaki dyan. Okay. Yung time na yun, ita rin din ako sa kakasabi, sabi lalaki. Attorney Gabriel Ilaya, magandang hapon po. Hi, baby. Monitor mo naman siguro, no? Sinend ko rin yung evidence sa'yo kanina kung saan meron ngang video na nakabrat panty si madam at pinakita niya pa kung sino yung lalaki dun sa video. May mga clarifications lang ako, baby. Kasal ba? Kasal sila, attorney. Okay, yung video na to, yung pinakita natin, saan to kuhanan? Sa Dubai po. Pero may narinig yata ako kanina na kahit dito sa Pilipinas may instances na. Sir. Opo, sir. Opo, sir. Nahuli nyo na rin siya na may ibang kalaguyo. Yan ang sinasabi niya sa akin. Wala akong evidence, kaya hindi ko... Kailan nyo po na, sir, na may iba siyang kalaguyo yan sa Pilipinas, dito sa Pilipinas? Siya mismo magsasabi, sir. Ang problema natin, sir, nangyari po siya sa ibang bansa. So hindi po natin siya pwedeng habulin ng adultery dito dahil ang pagkatalik nila nangyari sa ibang bansa. Opo, sir. Okay? Kaya po, sir, ngayon dito, kung meron mga instances dito na meron siyang naging ibang katalik bukod sa inyo. Barkada ko daw, sir. Sinabi niya po, sir, true chat yon or true tawag sa inyo? Sa ano, sir? Sa voice call, sir. Medyo may hirapan tayong patunayan, sir, no? Na meron niya nangyaring ibang pagkatalik dito sa Pilipinas. Kasi, sir, eto sana, malakas sana to eh, kasi may video. Opo, pero sir, problema, sir, nasa ibang bansa nangyari. Tiwalay na ba kayo, sir? Dati pa? Hindi pa, sir. Hindi pa, sir. May anak po ba kayo, sir? Tatlo po, sir. Bago siya umalis, sir, papuntay. Okay naman ang relasyon. Okay naman, sir. So, nagulat na lang talaga kayo na may ganito? Matagal ko nang sinusubaybayan, sir. Paano nyo na naman? May nakakarating na report sa inyo, sir? Hindi, sir. Ako mismo. Kasi yung mga gamit doon, nagtataka ako. Kasi nung lumipat na rin yung mga gamit, pati sumblero. May naririnig ako palagi nung nagpapaturo sa akin na magluto, kasi hindi niya alam magluluto yan eh. Siya nang nagsisirbi eh. Tapos, yung husband mo, magaling magluto yun, sabi nung Pinas. Dinagtaka ko doon. Tapos, bakit? Sino yun? Sabi ko, pinatay niya. Nung pumasok na doon sa kwarto, wala na, kakain na siya. Hindi niya alam, pinapatanggal palagi sa akin yung idzit. Pero dinig na dinig ko yung mga ano, nagkwikwentuhan yung kasama niya, kasi magdalawang linggo silang ano eh, silang dalawa lang nandun sa bahay eh. Tapos maghubad siya, aakitin ako, nandun yung lalaki, wala siyang relasyon. Di simple nagtataka na ako, nag-sit up ako ng video na hindi niya alam. Akala niya screenshot, kaya hindi maniniwala si Tulpo, sabi sa akin. Kung hindi maniniwala, di subukan natin. Hindi po natin pwedeng file yan dito as adultery, sir. Tapos sabi ko sa ito, nung pagkatalik na, dahil sa ibang bansa siya, hindi natin pwedeng ipakailangan. I-require ng batas natin, ang crime ay nangyari. Anong pwedeng gawin natin for sir if ever may gusto siyang ikaso kay ma'am? Ang sabi kasi ni sir, umamin daw sa kanya na meron daw siya pang kalaguyo dito. Iyon ang gagamitin natin na basihan ng kaso natin. So yun nga sir, since Dubai siya, medyo masalimuot. Ano bang gusto nyo mangyari, sir? Gusto nyo bang umuwi? Opo. Na lang. Ganun ang gusto ko. Ma'am, gusto daw po kayong umuwi ni sir? Pinadala ko yung sa buong sahod ko ng July. Santay ko po ng ano, pangbuhay natin. Pangbuhay natin? Anong napagawa yung bahay dahil nandito ako. Kahit wala akong pinag-aralan, wala akong natapos. Elementary graduate lang ako. Ginagawa ko lahat para maano yung buhay na hindi mo mibigas sa mga bata. Gusto mo kong pawin? Ano nga, may tutulong ko. Kakapadala ko lang ng pira sa'yo. Inasawa kita. Ilang taon kang hindi nagtrabaho? Tamang hinahala ka na naman, Mr. Kalimkib. Wala naman, disgrasya ka. Hindi na kita kilala. Hindi na ikaw yung minahal ko. Kaya mapauwi mo man ako, hindi ako makikipagsama sa'yo. Kung ganyan hindi mo baguhin ang style mo ngayon, ha? Hindi na kita kilala. Paano ako makikipagsama sa'yo? Ganyan na utak mo. Lahat na lang nakasama ko. Doon ako nakatira. Sabi mo, may lalaki ko doon. Lumipat na naman ako dahil lagi mo sinasabi may lalaki ko. Ganun na naman ulit. May lalaki na naman ako. Hanggang dito may lalaki ako. Ang ganda-ganda ko naman, Mr. Jewel. Ang sabi mo, sa'yo yan. Ikaw ang nagpaparinta. Diba? Sabi ko, tinan ako rito. Hindi ka naniniwala. Sabi mo, ako ang nagpapaupa. Ako nagpapaupa dito. Dami kong pera, dami kong ipon. Sabi ko sa'yo, yung... hindi ka naman naniniwala kahit anong sabihin ko eh. Yung sombrero... Sabihin ko na lang yung sinabi mo.
Yung sombrero, dininay mo, sabi mo... Ah, sombrero, anya na naman tayo sa sombrero. Oo. Oh. Personal na lang kayong pumunta ka rito, tatignan mo lahat ng sombrero. Personal na pumunta ako rin. Ilang beses kitang pinadalahan? Pangbisa ko? Bakit hindi ba ako dinadala? Pinadalaan mo ako pinangbisa ko kasi ganito rin sitwasyon yun. Cancel visa din ako noong last year. Oo. Ngayon na naman, naturpo na naman ako. Ganun din ang problema. Cancel visa na naman ako. Pag cancel visa ko, laging ganito, nakaitulpo ka. Last year, nakaitulpo ka. Pero nung nakahanap ako ng trabaho, nakaano ko ng school, sino na kinabang? Ikaw din. Lahat ng sahod ko napunta sa'yo. Kahit ipacheck natin yung ano, yan sa remittance. Ipacheck mo yung... lahat ng sahod ko. Sabi mo may lalaki ko. Kaya nga ako nagtataka. Magkapala pa ako, naipadalahan kita. Kahit nakikita kitang... Ma'am, anong maglalaban ng kukusot, hindi na kita lalahanin. Okay, hindi mapadala ko ng pira para hindi ka mahirapan maglaba. Okay, Ma'am Bebelin. Kaya naman kasi lumapit dito si Sir Joel, Ma'am Bebelin. Eh, meron kayong tatlong anak, tama po? At ngayon, yung tatlong anak ninyo, madam, eh ang gusto po sana is magkaayos kayo. Siya lang naman ang gumagawa ng labo ng panamin, relasyon namin. Sa lagi niyang pagsasabi na may lalaki ako. Kaya sinabi ko, inamin ko sa kanya na may lalaki ako. Oo, lalaki ko. Ang dami kong lalaki. Nag-tiktok pa nga ako. Ang dami kong lalaki. Lagi niyang sinasabi na may lalaki ako. Sir Joel, hindi din kasi maganda na selos tayo na selos. Baka naman... Hindi, mula umpisa lang yun, ma'am. Yung selos mo, kumbaga, wala na sa lugar. Hindi, mula umpisa lang yun, ma'am. Yung nakita ko yung sombrero, pag tinatanong ko, sabi niya, yung unang nagrinta doon sa kanya. Attorney? Yes po. Oo, ang gusto na lang kasi sana ni tatay, ano daw po ba ang pwede niyang gawin? Ngayon kasi si Ma'am Bebelin, kinoconvince ko na mag-usap sana sila ng maayos para sa mga bata, alang-alang sa mga bata. Okay, sa madalit sabi, ayaw naman din sana kasuhan ni Sir, si Ma'am Bebelin, tama? Mm-hmm. Kung ganyan, Sir, ayan na yung avenue, Sir, para kausapin nyo kung gusto nyong pauwiin. Pero yun nga, Sir, ang narinig ko sinabi kanina ni Ma'am Bebelin, kung uuwi siya dyan, uuwi siya dito sa Pilipinas, paano nyo bubuhay ng pamilya nyo? Baka mag-aaway at mag-aaway din kayo. Hindi, Sir. Nasubukan na namin mula umpisa, Sir. Ako lahat. Hindi. Kaya ko, Sir. Kaya ko. Kahit po pumunta pa na ibang bansa si Ma'am Bebelin kung... Sir, yung pangarap namin na makapaggawa ng... Kasi kung iisa lang ako, parang hindi kaya. Kasi mali lang yung sahod ko noon. Labor lang ako. Nung nakapunta siya ng ibang bansa, sama na kami. Nagkakakontrata ako. Siya, buong sahod niya, nagpapadala sa akin. Puro bahay yung inatupag. Ginawa ko. Ako may isang gumawa sa bahay namin. Ma'am Bebelin? Ma'am, kung sakaling papauwi na uwi ba kayo, amenable pa kayo, magsama pa kayong dalawa ni Sir? Hindi. Sa ginawa niyang ganito, ang rason niya pumunta kay Tulpo para makauwi ako. Para ano? Mag-away kami ng away. Araw-araw kami mag-aaway. Ayusin nga daw po, ito, ma'am. Siyempre, naka-ano na yung suotak ko. Lagi ka na kami mag-aaway. Makauwi man ako, sige, uuwi ako. Pero hindi ako makikipagsama sa kanya. Bakit po, ma'am? Paano yung pangabata? Sabi ko nga sa kanya, maghahalap nga ako ng trabaho dito kasi cancel visa na ako. 27 dapat may visa na ako kasi August 4, wala na. Magpapay na ako. Kaya na kailangan ko makahalap ng trabaho para mabisahan ako. Para opo, ma'am, pero ma-extend pa yung pangko. Opo, pero medyo grabe din naman ho kasi yung video nakita ko, ma'am. Yung ano, yung naka... Ayun nga, nagbibideo ko kami noon. Talagang nasa rindi na ng utak ko, nakainom na ako. Nilapitan ko yung lalaki na walang kalam-alam. Si busy sa cellphone. Sabi mo lalaki ko, ganyan ako. Tapos sinawak niya yung mga bata. Opo, siya rin ang gumawa ng ganyan eh. Siya rin, kasalanan din niya. Dahil po? Kasi makikita ang ganong video, kung hindi niya ako pinasabihan rin din ng utak ko. Sabi ko, manihimik ka na. Anong siya sinasabi? Manihimik ka na. Kasi rin din ang utak ko, tutuhanin ko yan. Kahit hindi ko yung lalaki, lalapitan ko yan. Anuin ko yan sa harap mo, sabi ko. Kaya yan ang pa niya, ebidensya niya ngayon, nahawak-hawak niya ngayon. Pero kasi medyo iba rin po yun para sa may asawa, no? Na may iyo niya. May kasama kayo sa kwarto. Oo, oh, saka ano kayo. Ang iisipin talaga dyan, may relasyon kayong dalawa. O may nangyari sa inyo. Saka nakausap din nakahubad niya. Anong sabi mo? Kahit magsumbu ako kay Tulpo, sasabihin mo, mainit. Oo, sinabi ko nga. Kaya hindi ako. Kasi hindi mo alam may video. Araw-araw na pagbibigay video ko. Kasi hindi mo alam na may video. Tulpo, sabi ko. Oh. Sige, punta ka ng Tulpo. Ngayon na naman,
Iba na naman, iba na naman yung sinasabi mo eh. Alam niyo na, sabi ko sa'yo, mas okay nga si Turbo pumunta rito para makita niyo ang sitasyon ko talaga, kalagayan ko dito talaga. Kanina pa ko sinasabi sa'yo, kung maninigas ka, harap ako kay Tulpo kako. Pero talagang matigas ka eh. Hanggang sila matigas ka eh. Di umarap na ako. Sinong nagtulak sa akin dito na pumunta rito? Yung tirang-tira, anong sinabay mo? Lahat ng sahod ko, hindi ko papadala sa'yo. Lahat ng sahod ko sa'yo na papadala. Huwag mong sabihin niyang lahat. Huwag mong sabihin, huwag mong sabihin niyang lahat ng sahod mo. Patik mo na. Buong sahod mo yon. Yan mo makikita ko, pinabayaan kita, ha? Hmm? Hanggang Father's Day. Sabi mo, wala kang mayamang kasi diyan gaganapin sa bahay ang Father's Day. Ngayon ka lang nagpadala ng ganyan. Hindi ka umiingi, pero pinadalahan kita kung hindi kita inaalala. Ha? Anong sabi mo sa akin? Naglalaba ka, walang washing. Sir, ma'am, baka ano lang po ako, ma'am. Kailan po kayo huling nagkausap? Nung nakaraaraw lang po. Nung pumunta ako rito, sir, kahapon, hindi ko na sinasagot yung tawag niya. Ganto ba lagi kayo mag-usap ngayon? Hindi, walang resolution pa, nagkakalabasan pa ng sama ng loob. Bago pa niya, iba pa yung bunganga niya. Parang naririnig ko na yung lagi niyang sinasabi sa akin, kaya yung utak ko, wala na, basta, mainit na. Agad yung ulo ko. Alam niyo, Atty. Gab, nagka-hospital kami ng anak ko dahil sa ginawa niya. Hindi, ganito lang naman yan, sir eh. Kung gusto niyo ayusin, mapapatawad niyo ba? Mapapatawad ko. Pero siya matigas niya eh. Tama sa'yo. Matigas siya. Kaya lahat, kung ano yung nararapat sa kanya, yun na lang ang gawin, Atty. Kapag yung nararapat ko, patalaw ko yung anak ko. Kapag yung nararapat po, anong ibig sabihin niyo po sa nararapat? Yung nararapat na, mai, ano sa kanya, mapauwi siya. Yung card mo nga sa purpose, yung card ko sa purpose, nilipat ko na sa'yo dahil na pupunta ko dito ng abroad. Anong ginawa mo doon sa card natin sa purpose? Sinanla mo. Huwag kang magsalita ng sina, huwag kang magsalita ng government ganyan. Government ang nagtutulong sa atin para mayayaon tayo sa kahirapan. Pero anong ginawa mo? Nakasal na din. Huwag kang magsalita ng ganyan. Na unang sahod ko yon sa pagkakatulong ko doon. Unang punta ko dito, December 18. Ano na yan? Hindi na titigil yan. 2019. Ma'am, eto po, sinasabi ni sir, yun nga. Mapapatawad naman daw niya lahat kung mag-aayos kayo. May chance pa po ba to? Kasi kung hindi, balak niyang mag-file ng kaso. Bisan sabihin niya na siya ang mapapatawad kung mapapatawad ko pa siya. Baliktad. Ako ang papatawarin niya. Anong ginawa ko sa kanya? Hindi ko naman siya pinabayaan. Anong kasalanan ko sa'yo? Sabi na nung may lalaki ako. Anong kasalanan ko sa'yo? Ano yung pinakita mo? Kung sinong may kasalanan? Sinong may kagustuhan nun? Di ba ikaw, pinus mo ako ng pinus, sabi mo lalaki lang ko, lalaki ko. Hindi na utak ko. Tanga ba ako? Nandun pa lang ako sa supa, nagubad na ako. Sinabi niwarningan na kita, hindi ka mahinto. Ayan, bubad ako. Hindi ka pa rin uminto, pinus mo pa rin ako. Sige nga, sabi mo pa. At gusto mo talaga makita, gusto mo, sabi ko rin. Ha? Sa dalalang inis ko na sa visit ko sa'yo. Okay, saglit lang, po, Ma'am Bebelin. Attorney Gabriel, meron din pong nasabi kanina si Ma'am Bebelin na tama ba, ma'am, wala kang visa dyan? Po, kasi tapos na po yung kontrata ko sa school po. Kasi ganito, ma'am, yun nga, kung hindi ito maayos, parang gusto lang ni sir, ma-file na kayo ng kaso, ganyan sa ginawa nyo. And I think sa kwento ni sir kanina, na meron kayong inamin sa kanya, sinabi nyo sa kanya mismo, na may iba kayo naka... Lahat, inaamin ko lahat. Sinasaking ko inaamin yan kasi sabihin, kahit itanggi ko man sa kanya, sabihin niya pa rin, pili niya pa rin na lalaki ko. Kaya, lalaki ko, sabi ko na ah. Kasi rin din ako. Kasi pag may na-file po, ma'am, na criminal case sa inyo, ano, na pwede maging basis po yun para mapauwi kayo dito. Ganun din yung end game kahit dyan. Kahit masuwi niya ako, sir, hindi ako pupunta dyan sa piling niya. Gustuhin ko pa mag-isa sa ginawa niya. Tatanggalan niya ako ng ano. Kaya nga po sana, ma'am, ang hinihingi na lang sir sino muna. Sino na ginabang? Ayusin to. Na kung kayang ayusin, kung kayang magkabate, para hindi na umabot doon. Iyon lang naman ang hinihingi talaga ni sir eh. Araw-araw kami nag-aaway niya, pero hindi ko yung pinapabayaan ha. Kahit araw-araw niya sinasabi may lalaki ma'am, at ko inaaway niya. Wala ko na siya, wala ko na siya sabi na pinapabayaan niyo, ma'am. Hindi ho yun yung issue dito. Ang issue ho dito, yun nga, parang may nakita ng video na may ibang lalaki. Yun po yun. Hindi po issue dito kung yung napapabayaan niyo siya o hindi, kung naaalagaan niyo. Sige ho, andun na ho tayo, naaalagaan ho natin. Ang inireklamo po ni sir, meron ho nga may iba nga daw ho dyan. Kaya nga ho, kung pwede daw sana, umuwi na lang kayo dito at ayusin. Mga bata ang kawawa dito. Si sir, sinasabi naman daw pala na willing to forgo kayo, ma'am. Kung willing to forgo kayo at magsimula ng bago para sa mga bata, para sa pamilya, baka maaaring gawin yun para hindi na magkaroon, para hindi na umabot sa kasuhan. Alam sa ginawa niyang ito, wala. Ang gawin niya sa akin, hindi ako makikipag-ayos sa kanya. Ayong makikipagsama sa isang bubong, hindi.
Sa mga bata, opo. Hindi ako pa magpapapayo sa bata. Sir, yun daw, narinig niyo na ang sagot ni ma'am. Wala na akong magagawa dyan, sir. Sinabi ko na sa kanya eh. Yun nga sinasabi ko, kung ano yung nararapat na, yun na lang gawin kung ano yung mapapauwi siya ng ano, may balablak dyan. Tulad nung sabi ko sa inyo, sir, yung sa video na to, since sa Dubai ito nangyari, hindi natin siya pwedeng gamitin ebidensya, no? Or hindi siya, hindi yan pwede maging basis ng criminal case na balak niyo i-file. Pero pwede natin i-file yung sa adultery, yung sa sinasabi niya may iba din sa ditong na nakatalik o nakalaguyo. Opo. Parang doon po natin yun, doon po yung magiging angulo natin. Opo. So, kung ang hihingi ko po sa inyo ngayon, eh, kunin nyo yung recollection nun, ano mga detalye ang binigay niya, at as much as possible, kung nasabi niya ako, sino yung pangalan ng kalaguyo niya. Eh. Opo. At kailan, at saan. So, para pwede natin yan, no? Pwede i-file. Tapos, opo, kapag na-filean po ng criminal case, siguro pwede natin ilapit dun sa embahada o sa agency niya, kung meron man, para i-inform sila that there's a pending criminal case dito sa Pilipinas. Maaaring maging basis yun na mapauwi siya dito. But regardless, sir, yun nga po, sabi ni ma'am, kahit mapauwi siya dito, hindi na makipagbalikan sa inyo. Ako, pinag-asal ko sana, sir, na bukso lang ang damdamin to, mainit lang ang ulo. Dahil okay. Sana magkaroon ng kapatawaran. In any case, pwede nyo naman iurong yung kaso kung sakaling umabot sa punto magkapatawaran kayong dalawa. Opo. Okay? So, yun lang, sir. Yun ang ma-advise ko sa inyo dito. Opo, sir. Hindi po maganda, no, bilang isang asawa na nakikita yung ganun, madam. Kung ayaw niya, bakit niya ginawa ito? Pumunta ba ako para mang lalaki dito? Ah, lahat na nakikita mo, in-screenshot mo, binibidyo mo. Ilang beses na akong naglipat ng bahay, tirahan, dahil sa kakaisip mo ng ganyan, kakasabi mo ng ganyan. Ah, hanggang pagtulog, steady yung video call. Tulog na ako, nandiyan pa rin yung video. Hanggang sa pagtae ko, pagligo ko. O sabihin na lang natin ito para alam na nila lahat. Hindi kita na, that time, hindi kita napagbigyan na nag-init ng ulo mo. Sabi mo, kakatapos ko lang nakipag kaya, hindi ako makikipag sa'yo ng ang oras na yon. Pagod ako, galing labas na naghahanap ng trabaho. Tsaka utak ko, wala na akong visa. Aburido ako. Hindi kita mapagbigyan na alam na makikipag wala naman akong feelings. Alam mo naman, kung may feelings ako, hindi ako pagod, okay yung pakiramdam ko, nakikipag sa baliktad ka, baliktad ka. Tama ka, tama na, diba, tama na. Diba nag-screenshot ka, nag-video, screenshot ka? Pakita mo. Tama pakita na. Mo yung mga scam natin. Bastos. Okay. Araw-araw, gabi-gabi. Bastos ka talaga, ha? bastos ka. Pag-uusapin namin kayo, ma'am, off-air, no? Kapag hindi talaga kayo nag-settle, ma'am, off-air, tutulungan na lang din po namin to si Sir. Sir Joel, kausapin mo muna si Ma'am Bebelin sa kabilang linya. At kapag hindi talaga kayo nag-settle, susundin natin yung payo ni Atty. Elaya. Okay?